Ilang oras na, wala pa rin yung anak mo. Tutuluyan kita! Wag! Dito na kailangan nyo! Ano bang kailangan ninyo sa akin? Kailangan namin pera! Ano? Papatayin natin to? Wag boss, marami niyang pera. Sundalo yung anak niya. Boss, hintayin na lang natin. Huwag masyadong mainit ang ulo. Pasalamat ka. Maawa kayo sa akin. Pag hindi yung dumating ang anak mo ng 2 oras, papatayin kita. Boss, baka may cellphone yan. Tingnan mo. Boss, may cellphone. Ibigay mo sa kanya. Tawagan mo yung pamilya mo. Oh, Anak, hello. Pa? Pa? Asan ka? punta ka dito. Nandito ako sa kampo ng mga bandido. Magdala ka ng pera para pang tubo sa akin. Anong ginawa nila sa'yo? Anak, sige, hintayin kita kasi binugbog na ako. Sige pa, huwag kang mag-alala. Ililigtas kita. Huwag kang mag-alala pa. Ililigtas kita. Ilang oras na, wala pa rin yung anak mo. Tutuluyan kita. Wag! Dito na kailangan nyo. Anak, kunin mo yung pera. Yes, boss. Teka lang. Bago nyo makuha yung pera, pakawalan nyo muna ang ama ko. Sige, pagbibigyan kita. Pakawalan mo. Ayo! Bilis! Yung pera. Anong pera? Pa! Takbo! Boss! Tayo saan tayo? Huwag niyong hayaang makalayo. Kailangan natin yung pera. Isang bala ka lang. Boss, okay ka lang? Hindi pa pinanganak ang papatay sa akin. Pinatay niyo ang kasama ko! Walang hiya kayo! Pa! Okay ka lang? Okay lang ako, anak. Yung pera,